Good morning, magandang umaga po sa ating lahat. Welcome po muli sa channel na ito mga boss. At bago po tayo mag-umpisa, so magpapasalamat muna ako sa Panginoon at muli nakagawa naman po tayo ng isang panibagong video. At kung bago lang po tayo sa channel na ito, huwag kalimutan mag-like, subscribe, at i-comment na rin dyan sa baba at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po tayong updated sa susunod po na video o bagong i-upload. So ayan mga boss, huwag na nating patagalin. Kung nakikita nyo dyan sa camera, sa video, so magsasantis po tayo ng isang muffler po na bullet pipe po ito mga boss. So ang pagkakaiba nito mga boss, sa unang bullet pipe at itong bagong bullet pipe, itong bagong bullet pipe po na ito ay nakakurve po siya. Nakakurve po ang kanyang elbow. So kung nakikita nyo yung curve po niya, ang purpose din po nito mga boss, guard din po ng isang makina ng motor. So ayan mga boss, so ilalapit ko lang po mga boss, no, kung nakikita nyo. So ayan, so ito mga boss, hindi pa po natatry, bagong bago pa po ito mga boss, no. So ayan, bullet pipe. So ito mga boss, naka-align po sa isang motor na Honda Alpha 125. So ayan, kung nakikita nyo yung bracket nya mga boss, so ayan, ituturnil lang po yan mga boss. At may silencer din po siya mga boss. So ayan, ikakabit na po natin para matry na po natin kung ano po ba talaga ang high performance po nito, itong bullet pipe po na ito mga boss. So umpisa na natin at ikabit na po natin mga boss, no. So ayan, so ayan mga boss, i-install na po natin yung muffler na bullet pipe. So kung nakikita yung motor mga boss, tinanggal ko na po yung nakagabit na dating muffler po niya. So umpisa na natin mga boss, no, para may kabit na po natin at masantis na po natin kung ano ba talaga ang tunog high performance po ng bullet pipe po na ito. So kabit lang po natin mga boss, ano. So yan mga boss, tornilyo lang po natin. So ayan mga boss, tapos na, nakabit na po natin. So ito po yung sinasabi ko kanina, yung curve nya. So ayan, naka ano sa makina niya mga boss. So ayan,
So ito yung bracket niya mga boss. Nakatornilyo lang po siya dito. So, umpisa na natin mga boss para ma-sound-please na po natin. So, ilalabas ko lang po itong motor para mas okay po siya na isa-sound-please natin kasi nandito po sa loob ng bahay. So, umpisa na natin mga boss, no? So, ayan mga boss, naka-install na po yung muffler or tambucho na bullet pipe po. Kung napapansin nyo po yung elbow niya na naka-curve, yun po yung sinasabi ko po kanina na pinagka-guard ng makina ng motor. So ayan mga boss, kung mapapansin nyo po sa video. So ayan mga boss, no. Yan po yung forma ng bullet pipe po na ito. Kung mapapansin nyo mga boss. So ayan mga boss. So bali ang sound test po nito mga boss, no. Bali naka-silencer po siya mga boss. Unang test po natin, naka-silencer po siya. So ayan mga boss, so start po natin yung motor. So ayan mga boss, start na po natin. So ayan, kung mapapansin nyo mga boss, no.
siyang silencer para makita po natin yung tunog niya mga boss. So yan po ay nakala-silencer po yan mga boss. So tatanggalin po natin yung silencer niya para matry din po natin yung buwang silencer. So ito mga boss, wala na po siyang silencer. Kung makikita nyo po, tinanggal ko na po yung silencer niya. So yan mga boss. So start natin mga boss para makita po natin kung ano ba talagang performance ng bullet pipe po na ito, na bullet pipe elbow ay naka-curve. So ayan mga boss, try po natin. So start lang po natin mga boss, no. Natanggal na po yung silencer niya. So ito na, tignan na natin kung talaga po ano po ba talaga ang high performance ng bullet pipe po na ito.
natin. So kung bago lang po sa channel na ito, huwag kalimutan mag-like, subscribe at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po tayong updated sa susunod po na video. At thank you for watching mga boss.